Hi, Nika. Hello. Ayan, good evening sa iyo, Nika. Nika, diretso na tayo sa pag-uusapan nating dalawa. Nika, hanap ka muna ng magandang signal, baby love. Signal. Oo, kasi medyo mahina. Hello. Ayan, okay na tayo. Sige, Nika. Ayan, medyo okay na. Kwentuhan mo na ako, Nika. Anong maipaglilingkod ko sa iyo at napatawag ka sa usapang LDR? Ayun po, meron akong nakarelasyon na LDR kami. Nakarelasyon meaning to say, ex na? LDR kami. Ex nakaka-break lang. Ay, kaka-break lang, fresh. Oh, tapos? Tapos, kasi parang nagkakalala kami noon na nasa Italy na siya. Mhm. As in, nandito ako sa Philippines, siya nasa Italy. 3 months kami naging MU noon. Pinoy? Yes po. Mhm. Pinoy. Okay. Then ayun, after 3 months, uwi sila dito ng Philippines. Tapos, 4 years kasi sila na hindi nakaka-uwi dito sa Philippines. So, medyo naiintindihan ko rin nung umuwi siya dito na parang hindi niya na ako naaalala, ganon. Parang nag-e-enjoy siya dito sa Philippines, ganon. So, Mhm. inintindi ko yun. Okay. Inintindi ko. Pero yung habang tumatagal yung na ganon yung sitwasyon, parang na-paranoid ako, tinatanong ko siya kung ano nangyari. Hanggang one time na sinabi niya na gusto niya pa ng iba. Okay. Then yung sinabi niya nun, nagmamakaawa ko sa video call na bakit ganyan, kasi hindi pa kami nagkikita nun. Mhm. Umiiyak ako, sabi ko, wag, ganyan, wag, bakit naman ganun kabilis, hindi mo pa ako nakikita, ganyan. So that day, pumunta ako ng Batangas, kinontak ko yung mga friends niya na kasama niya. As in, wala akong alam sa Batangas, di ko kilala yung best friend niya, pero pinuntahan ko siya, parang sa part ko, sabi ko, para lang magkita kami. Mhm. Then ayun, nagkita kami nun sa Batangas, naging okay naman kami, pinag-usap kami, naging okay kami, niyakap niya ako, tapos naging okay na kami nun. Mhm. Then, yun, every week, umuwi ako sa Batangas kahit na may pasok ako nun. Mhm. Then, may time nung bago siya mag-birthday, surprise ko sana siya nung debut niya. Debut niya? Yes, 21. Okay. Surprise ko sana siya. So, sabi ko kasi sa kanya, sobrang busy ko, hindi ako makapunta. So that time, surprise ko siya, kasama ko yung best friend niya ng taga Manila din. Tapos, pinapasabi ko na hindi niya ako kasama, ganun. Mhm. So hanggang ako yung na-surprise na parang sinabi niya sa best friend niya na kung gusto sumama, magpapasayaw ng babae. Parang regalo daw sa kanya ng mga pinsan niya. So sa akin, dito pa kami sa Manila noon, parang sinabi ko na parang break na tayo. Pero tinuloy ko pa rin pupunta ng Batangas. Okay. Tapos parang ako pa yung nag-i-insist na parang, bakit mo ginawa sa akin to? Wala naman akong ganyan. Sinabi ko sa kanya na bakit kailangan pang ganun, alam mo may girlfriend ka. Okay. Di ko na maalala, basta nagkaayos pa kami noon, nung birthday niya nagkaayos pa kami. Mhm. Tapos, nung nung nakabalik na siya ng Italy, naalaman ko na yung FB pala nalilink sa IG. So, nalink ko yung IG niya. Na-open ko yung IG niya. Tapos nakita ko, nag-send siya ng picture namin magtutropa. Tapos sinabi niya sa pinsan niya na ang ganda nung nakadilaw, which is hindi ako. Pero nandun ako sa picture na yun. At that time kasi, before ko siya makilala, 3 years akong nag-move on sa ex ko. Like, binago ko yung mali ko noon sa ex ko na masakit ako magsalita, na nananakit ako physical. So, nung nakilala ex ko na yun, ay yung itong ex ko nito, okay, hindi ako masakit magsalita. Tapos simula nung ginawa niya sa akin yun, dun na bumalik yung ugali ko na parang naisip ko, bakit naman tsaka ngayong nagbago ko, tsaka pag ginawa sa akin to. Kasi siya lang gumawa sa akin na may related sa babae. So, sobra ako nasaktan, ganyan. Pero nung bumalik siya na Italy, naging okay naman kami na parang, yun, sinabi niya nagpabago siya, ganyan. Tapos ako naman parang, kahit simpleng bagay na pag-aawayan namin, na ako, alam ko naman, I admit, mali ako na every time na pagod ako, sinasabi ko sa kanya,
kung ano na sinasabi ko sa kanya, like, minsan, pag kinukulit niya ako, minsan pag sobrang, wala na ako sa mood na compare ko siya sa mga ex ko, or nasasabihan ko siya ng walang kwenta, ganun. Tapos, tumagal naman kami, halos more than a year na rin kaming LDR. Okay. Ganun, after naman nun na, nagsisorry ako sa kanya, sabi ko, sorry, hindi ko sinasadya. Parang sinabi ko sa kanya na may ugali ako na pag nasabi ko yung gusto ko sabihin na kahit masakit, after ma-realize ko na mali. Ganun. Yung nagsasorry ako, alam niya naman yun na hindi ko naman ginusto, hindi ko naman talaga gusto sabihin. Fast forward tayo ng konti. Ibig sabihin na trigger yung dati mong ugali. But then again, of course, it cannot be an excuse kasi kung isang bagay ay nabago mo na sa iyong sarili, kahit triggered ka pa, alam mo nang makokontrol mo siya kasi nga nabago mo nga eh. So, dapat nakokontrol mo na siya. So, obviously, yung iyo, hindi mo na nakokontrol. You are going off, sabi na natin na you're going overboard. Kumbaga, way out of the line ka na minsan magsalita. O, tapos, saan natapos ang relationship nyo? Nung kasi, yung bago kami, nung nag-break kasi kami, sobrang babaw lang nun. Pero before yung nag-break kami nun, may nangyari nung anniversary namin na hindi ko alam na anniversary namin that day. Tapos, inintay ko siya hanggang 4 a.m. Tapos, inopen ko pa yung account niya na parang pinapapunta niya yung barkada niya sa bahay nila. So, kasi may nangyari na din sa amin noon, ganun, nung umuwi siya sa Pilipinas. So, parang nagalit ako na bakit inuuna mo pa yung kaibigan mo, di mo naisip na 4 na dito, may pasok pa ako, ganun. Tapos, kinabukasan nun yun, parang naglabas siya ng video na yun nga daw, kaya daw siya hindi nakakapag-chat. Pero nakapagsalita na ako sa kanya na namura ko siya, napagsalita ko siya na walang kwenta, ganun. Tapos, nung kinabukasan nun, pag uwi ko, sinurprise ako niya. Parang nagpadala siya ng pera sa pinsan ko para i-surprise ako. Then, nung huli, nag-break kami dahil, sobrang sa study stress ako, hindi ako mapag-focus. Tapos, parang, siya, kasi di ako fan ng chat. Parang naka-on yung call, pero gusto niya lagi chat. Parang, like na nga chat ko, bakit kailangan pa na mag-chat pa siya, hindi na lang siya magsalita. Parang hindi na ako naging open sa kanya. Nasa nararamdaman ko, hindi na ako nagiging totoo sa kanya. Hindi ko na sinasabi ko ano yung nafe-feel ko, ganyan. Tapos nalaman ko suspended yung class, chinat ko pa nga siya na parang, nasa work kasi siya nung sabi ko, usap tayo pag uwi ko. Tapos hinintay ko pa siya hanggang 12 dito. Tapos, nung nagsalita siya, yun, nagkukwento siya, pero ako wala akong gana. Tapos hanggang dun na sa point na pinipilit niya ako. Tapos di ko na matandaan ko ano yung nasabi ko. Pero for sure na-hurt siya. Tapos dun na nag-start na parang sinabi niya na parang tama na, pagod na ako, sawang-sawa na ako. Okay, so in short, you pushed your boyfriend to break up with you. So anong problema natin? Parang dito kasi nguli, parang yun nga, parang nalaman ng family niya na kwento. Siyempre, alam lang ng family niya na yung side ko na gano'n na lagi kami nag-aaway dahil sa maliliit na bagay. Pero nag-apologize ako sa family niya, tapos nakipag-ayos ako, gano'n. Tapos ngayon, hindi na kami nag-uusap more than 2 weeks na. Kasi nga, break na kayo. Parang di ko alam kasi parang like nitong August 20, parang gusto ko lang ipakita na maalaga siya sa akin, na gusto ko pa siya surprise sa birthday niya. Tama po ba yun? Siguro ang di tama, yung ibuntun mo sa kanya yung galit mo sa mundo, no, te? Kahit sino kasing boyfriend, di naman siguro deserving doon. I know that you are stressed, but he is stressed too. Sabihin man natin nagpa-party sila, te, ganun talaga yung kultura sa kanila. If he won't do it, he won't be in. Kasi iba yung kultura doon sa kultura dito eh. Dito kasi pag pumarty ka, big time. Pag pumarty ka, pakawala ka. Pero sa kanila, parang it's like the new normal eh. As long as nagagawa mo yung responsibilities mo, then walang problema sa pagpa-party. Yun yung kultura sa ibang bansa. Hindi nagpa-party like workhouse lang siya. Ganun. Yun nga. Kumbaga, kung yun naman pala yung dahilan niya, hindi lalo kang naging unreasonable, Nika.
Everything you've been doing sa kanya, nagiging unreasonable na. Sabihin natin maliliit na bagay na pinag-aawayan ninyo, maliliit na bagay, nakakamura ka. Paano pa pag malaki na? Di pinatay mo na siya sa mga salitang meron ka. Ngayon, kung nakikita mo yung importansya niya, ngayong ayaw niya na, ngayong malayo na siya sa'yo, ngayong wala na siya, that's something that we call na nasa huli ang pagsisisi. Ito yung tinatawag natin na nakikita niyo lang yung importansya ng tao once wala na sila. And too bad, it happened to you. As simple Pero as that. sabi niya, mahal niya pa daw ako. Pero Oo, parang mahal. pagod na pagod Lahat daw siya naman sa ng mga ngayon. tao kaya pang magmahal eh. Sa totoo lang, may mga nakikipag-break dyan kahit mahal pa nila. Pero ang tanong kung kaya pa ba nila. Obviously, mahal ka niya pero hindi na enough para ipaglabang ka pa. Hindi na enough para kayanin pa yung ginagawa mo sa kanya. Andun yung love eh. Kasi meron kayong pinagsamahan. Andun yung love kasi nag-invest siya ng panahon, ng feelings niya sa'yo. In-invest niya lahat sa'yo eh. He even went out of his way just to surprise you, went out of his way para mapasaya ka, went out of his way to do some effort even though LDR kayong dalawa. And yet, yun nga kasi, Nika, you have your priorities, you are too stressed, and you want to be understood all the time. And that's something that your boyfriend cannot do. At hindi mo pwedeng laging i-excuse sa kanya na, sorry, kasi ganito ako, na-trigger mo ako before eh. Nagbago na talaga ako, hindi na talaga ako to eh. Pero dahil na-trigger mo ako sa ginawa mo nung una sa akin, eto na yung personality ko. No. If you've seen or if you saw that the person is deserving for your change, the person is deserving para sa pagbabago mo at pag-a-adjust mo ng ugali mo, you'll do it. Kahit hindi napapansin. You'll do it kahit hindi nire-recognize. You'll do it on your own. Pero hindi eh. You want to be understood eh. So Nika, kung ayaw niya na, kung hindi niya na gustong makipagbalikan pa sa'yo, or kung hindi niya na gusto na ulitin pa yung relationship ninyo, then give him the respect he earned from you. Bigyan mo siya ng respeto. Decision niya yun eh. Ngayon, kung tatanungin mo ko, okay lang po ba na magawa pa rin ako ng surprise sa kanya sa birthday niya, go ahead. Choice mo yun eh. Pero wag mo siyang i-expect at wag mo siyang Kasi parang i-demand may na mag-care usapan pa. kami na parang December nga uuwi sila, parang magkikita kami. Sabi ko, sabihin mo sa akin sa harap ko na talagang wala na ganun. Kasi diba iba naman sa internet, sa personal. Pero don't demand, ate. She already gave you his answer. Wala na siyang responsibilidad na explain sa'yo yan ng personal. You cannot demand something from him. Sabi ko nga sa inyo, breaking up is not something na has to be mutual. No. Nakikipag-break ang tao kasi ayaw na nila. Whether with your permission or not, break up is break up. So, wag mo na sa kanya sabihin mo muna sa akin yan, hindi ako maniniwala hanggat sinabi mo yan sa mukha ko na hindi mo na ako mahal. Gagawin niya yan sa'yo, pero walang feelings. Gagawin niya yan sa'yo, pero hindi mo alam kung sa mga moment na yun, may jowa na siya o wala pa. Hindi mo siya pwedeng i-hold, hindi mo siya pwedeng paano ba natin i-explain? Hindi mo siya pwedeng pigilan na mag-move on from your relationship kasi he had enough. You pushed him dun sa edge ng patience niya eh, Nika, over you. Ito yung sinasabi nating sorry cannot cut through every mistake. Hindi porket nagsusorry ka, okay na. Kasi kung lahat ng sorry, bibilhin, edi sana wala nang nakakulong. May mga tao kasi na ginagamit na excuse ang sorry para ulit-ulitin yung pagkakamali. And that's what you did. And he had enough of it. Ngayon kung sinabi niyang, sorry Nika, break na tayo, pagod na ako, sawang-sawa na ako, ayoko na ng ganito, then tanggapin mo. Parang ngayon kasi parang 2 weeks pa lang kami break. Parang gusto ko siyang bigyan ng time. Baka pagod lang or fresh pa kasi yung nangyari. Sige, bigyan mo siya ng time, pero kung lumipas yung isang buwan, tapos tinanong mo siya, with the same answer pa rin siya, give him the space he is asking from you. Ibig sabihin nun, ayaw niya na talaga, Nika, and you have to respect it. Dati diba, nagmakaawa ka para balikan ka niya, nagmakaawa ka para suyuin ka niya, nagmakaawa ka para, alam mo yun, maging kayo ulit. Sana pinahalagahan mo, nagmakaawa ka na eh. Pero hindi. Nung nagmakaawa ka, nung nagkabalikan kayo, binaliktad mo yung sitwasyon. Ikaw na tong nagpasaway. Ikaw na tong nagpasakit ng ulo ng relationship ninyo. Ikaw na tong nagde-demand. So ngayon, Nika, sometimes that's the price we have to pay.
I have nothing against you trying to get him back. I have nothing against that. You go for something you want eh. You go for something that you are happy with. Pero kapag yung taong yun nagsabi sa'yo na ayoko na, Nika, kahit anong gawin natin, hindi na natin maibabalik yung dati. Kasi marami akong friends ngayon na parang sa kanya ko nakalala, like parang kahit yung mga tita niya, mama niya sinasabi na, parang welcome ako sa kanila, na pinapapunta ako Then sa sana kanila. pinahalagahan mo yun. Then sana Hanggang pinahalagahan ngayon, mo yun. kahit break na kami, ganun pa rin sinasabi na welcome. Welcome ako sa kanila, ganyan. Oh, pero hindi sila yung makakarelasyon mo kung hindi yung boyfriend mo. Again, kung ayaw niya na sa'yo, tanggapin mong ayaw niya na sa'yo. Huwag mong ipagsiksikan yung sarili mo sa taong binigay ka na. Huwag mong ipagsiksikan yung sarili mo sa isang taong ayaw na. Binigyan ka ng pagkakataon para ayusin yung relationship ninyo. Nagkaroon ka ng mistake. Paulit-ulit. Pinag-awayan nyo na before, binigyan ka ng panahon para magbago, nag-sorry ka na, na-realize mo na na mali ka, and yet ginagawa mo pa din. Parang hindi ko kasi talaga alam kung, masakit ako magsalita. Pero hindi naman all the time. Parang may time lang talaga pag sobrang stress na ganun. Pero yung sa mood lang na, sandali Ate, kasi lang na mawawala tanungin sa mo mood. kasi sarili mo, deserving ba siya para murahin mo? Ikaw ba nagpakain sa kanya, te? Ikaw ba nagpaaral sa kanya? Ikaw nagpalamon sa kanya? Ikaw nagpalaki sa kanya para murahin mo? Ikaw ba? Hindi. Oo. E di anong karapatan mo para mangmura ng tao? 'Di ba? Kahit sabihin mong stressed ka, te, so lahat ng stress ngayon may karapatan na magmura? Lahat ng stress ngayon may karapatan na para murahin yung mga taong nasa harapan nila? At walang gagawin yung tao nasa harapan nila kundi intindihin sila kasi stressed sila. It's not like that. Mahal mo yung tao eh. You should have known. Na-stressed ako, babe. Alam mo ko pag stressed, nakakapagsalita ako ng hindi ko gusto. So mamaya-maya tayo mag-usap, papakalmahin ko yung sarili ko. That's the mature way to do it. Hindi yung murahin mo muna siya, saka ka mag-sorry. It's not like that. Kahit ba sabihin mong hindi naman po madalas eh. Minsan lang po pag mainit yung ulo ko. So, every time na mainit yung ulo mo, tatanggapin niya na lang sa sarili niya na, eto na po, makakatanggap na po ako ng mura, makakatanggap na po ako ng masasakit na salita, eto na naman siya. It's not an excuse, Nika. Stop making excuses for your mistake. Own it up and face the consequences of it. That's what you call growing up. Tanggapin mong may mali ka, harapin mo yung karampatang desisyon, karampatang pangyayari dahil dun sa pagkakamali mong yon nang may respeto sa kapwa mo. I-respect mo yung decision niya na kung ayaw niya na, after 1 month at tinanong mo na siya, nakapagpahinga na siya in all, nakapag-isip na siya in all na wala na ba talaga? Hindi na ba talaga pwedeng magsimula uli? Hindi na ba talaga pwedeng bigyan mo ko ng pagkakataon? Na-realize ko na naman na mali ako, magbabago ako, hindi na ba pwedeng ulitin natin? Ngayon kapag sinabi niyang sige, then Nika, swerte ka. You had not just one, but 2, but 3 chances already. Kasi pangalawang beses mo nang nagmamakaawa eh. Ngayon, kapag hindi ka pa rin pinagbigyan, o this time around, dinecline na yung offer mo, then tanggapin mo na, Nika. Maybe it's about time for you to grow up. Maybe it's about time for you to learn na yung change, kung totoong pagbabago yan, pangmatagalan yung effect niyan. Hindi porket trigger ka, lalabas na yan. Hindi. Ang pagbabago, sinasabuhay yan, ginagawa yung lifestyle, te. Hindi yan for a certain period of time. Hindi yan ganon. At tandaan mo, hindi mo kaano-ano yung tao sa paligid mo para pagsabihan mo ng mga masasakit na salita. Hindi mo sila pinalaki, hindi mo sila pinal-aral, hindi mo sila pinalamon, wala kang karapatan para murahin sila. Ganyan din yung sasabihin sa'yo ng mga tao sa paligid mo kapag narinig nilang minumura ka ng ibang tao. Ikaw ba? Gusto mo bang murahin ka? Siyempre. Golden rule, don't do unto others what you don't want others to do unto you. So ngayon, Nika, kung meron kang gustong sabihin dito sa ex-boyfriend mo na sa ikalawang pagkakataon, magmamakaawa ka na naman para balikan ka, anong gusto mong sabihin sa kanya? Wala ako kasi sabihin. Kanina lang, nagmamakaawa kang balikan ka. Kasi parang,
Oo, love ko siya, pero sa nangyari nga, nasaktan ko na siya. Para hindi ko na rin kasi alam kung gugustuhin ko pa ba. Kasi natatakot na rin ako saktan siya. Pero, oh my God. Pero, ngayon naman habang wala kami, ginagawa ko naman na inaayos ko ulit yung sarili ko. Hindi naman na para sa kanya, na para sa sarili ko na. Kung ano man yung desisyon niya, maging desisyon niya after 1 month, tatanggapin ko na lang. Yan lang. I'd like to see you mature, Nika. You've been through a lot already. Hindi simple yung pinagdadaanan mo, hindi simple yung dinaanan mo. I want you to be mature. Learn from it. Learn every lesson you can possibly get from it. Isipin mo na lang, at the end of the day, kung meron man akong positive na ma-reap out mula sa mga experiences kong to, no matter how heartbreaking they are, yun ay yung pagbabago na sisimulan ko sa sarili ko at para sa sarili ko. Kasi gusto ko, pag nakaharap uli ako or nakahanap uli ako ng isang tao, matututo akong tanggapin yung good niya sa bad niya. At hindi ko ilalabas yung bad ko dati just because nakilala ko yung bad niya. I learn to control myself. I learn to discipline myself. And up until hindi ka pa handa gawin yon, huwag ka munang sumugal sa isang relationship. Gets mo ko, Nika? Ingat ka, Nika, ha? And good luck. Kung sakasakaling tatanungin mo siya uli, I hope he'll give you another chance. But if not, be mature enough to respect his decision. Okay? Yes. Maraming salamat, Nika. Ingat ka lagi. Ito yung sinasabi natin, kabisyo, hindi sa lahat ng pagkakataon bibigyan tayo ng second chance, third chance, fourth chance, or kahit anong tsansa para ulitin yung panahong nawala sa atin. Yung pagkakataong nawala sa atin. Hindi lahat ng tao kasi capable of giving another chance. Why? Kasi hindi mo alam kung ilang beses niya sinabi sa sarili niyang, kaya ko pa to, kaya ko pa to, kaya ko pa to, kahit hindi na. Hindi mo alam kung ilang beses niyang kinumbinse yung sarili niyang, sige pa, push mo pa, baka magbago yan. Bago siya tuluyang bumigay. Mga kabisyo, kapag hawak nyo na yung taong mahal nyo, kapag hawak nyo na sa puso ninyo yung taong nagmamahal sa inyo, gamitin nyo kasi yung panahon. Hindi para baguhin siya. Gamitin nyo yung panahon para mahalin siya sa kung sino siya. Nang hindi mo pinipili kung ano lang yung trip mong ugali niya. At pinapabago sa kanya yung mga bagay na hindi mo trip sa kanya. It's not how love is supposed to be. Love should be more of understanding, more of accepting. Love is open-minded. So kung hindi pa kayo ready na mag-submit sa isang relationship, nakakayanin yung tanggapin yung pangit sa mga magagandang ugali ng partner ninyo, then don't get in. Don't get involved. Don't even try to go in. Why? Kasi hindi kayo nagmamahal para baguhin yung tao. Nagmamahal kayo kasi alam nyong mahal nyo yung tao.